What's up mga kakalyo? Panibagong araw, panibagong whip! Boom! Recently, napapansin ko na dumadami yung mga nagme-message sa akin nang sila daw ay nagwawagi sa kanilang mga contest na sinasalihan. Ito yung mga contest na kung saan, bago nila salihan yung contest, pinanunood nila yung mga tips ko kung paano gumawa ng poster making. Bilang patunay, yung video ko na ito is talaga nga namang marami ng views. At sa tuwing nakakatanggap ako ng mga message katulad ng mga ito, salamat po sa tips. Panalo po ako sa poster making. Sir, I have recently won first prize in competition. 110 times. Thank you so much, sir. God bless. Gusto ko lang pasalamatan ng isang makaliti sa say, Sir Joel Calalo. Dahil naipanalo ko ang ilan sa mga poster making contest sa tulong ng kanyang mga magandang drawing. You earned my respect, Kakalo. Sa mga gustong manalo sa poster making contest at matuto sa art technique, subscribe na kayo kay Joel Calalo. napapaisip ako na, marami pa akong tips na pa pwedeng ibigay eh. Maganda, gumawa tayo ng part 2. So let's go! Pag-usapan na natin yung part 2 ng 5 tips sa paggawa ng poster making artwork. As usual, habang sinasabi ko sa inyo yung mga tip, magpapakita ako ng mga past artworks ko, pero syempre hindi to kompleto, no? Maglalagay ako ng card sa itaas kung saan nyo mapapanood yung kompletong video ng mga bawat artwork na ipinapakita ko. Okay, lilit na uli ako! Okay, simulan na natin to pagbibigay ng tips. Ang tip number 1 natin, no, ang kauna-unahan, no, ewan ko lang kung narinig nyo na to sa iba, pero ito yung tip ko para sa inyo, no. Learn to repair common mistakes. Alam mo, minsan ang mga nakakapagpatagal sa mga artwork natin, no, kapag gumagawa tayo ng mga kahit anong artwork pa yan, kahit painting yan, or kahit poster making yan, kahit digital nga, no, minsan, nagkakaroon tayo ng mga pagkakataon na nagkakamali tayo, no? So, hindi mo naman may iwasan yan, lalong-lalo na kung nape-pressure ka na sa time, no? So, maganda in advance, bago mo gawin yung mga bagay na gagawin mo, bago mo gawin yung artwork, maganda is, pag-aralan mo na, no? Kung sakasakaling ma-encounter mo yung mistake na yan, is kung paano siya i-repair. Kakalyo, pwede ba yun? Eh, hindi pa nga nangyayari. Pwede. Halimbawa, no, ang halimbawang may bibigay ko sa inyo is ang video na to. Ang mga gamitin nga pala natin dito sa pag-repair is na cuticle remover, marker na 0.8, stencil, puting oil pastel at pula. Etong repair technique na to is ginagawa ko kapag meron akong, katulad nito, may part ako na gustong patungan o kaya burahin kasi alam mo yun, hindi naman siya kailangan na nandito, no? Halimbawa gusto ko siyang patungan, ang gagawin ko lang is kukuyurin ko muna, no, o kakaskasin ko muna. Alam mo yun, magaang na kamay lang gamit itong nail cuticle remover natin na minodify ko. Tatanggalin ko muna yung mga kulay dun sa ibabaw kasi papatungan natin yan ng oil pastel. At lalagyan din natin ng outline mamaya. Kapag natuyo na yung marker natin, lalagyan na natin ng pondo, no? Pondo or first layer ng kulay puti, yung ating buburahin o yung papatungan natin ng kulay, no? Gamit yung stencil natin at kulay puti, ang gagawin ko is papatuwang ko ng solid, no? Solid na puti yung ibabaw, no? Yan, katulad nito. And then hanggang mabuo ko na yung part na buburahin ko mamaya, no? Ngayon kapag okay na siya, kapag nakobera nyo na lahat, gamit yung ating remover, kakayurin natin yung mga outline na nandun sa ilalim. Palilitawin lang natin ngayon dito sa ibabaw yung mga outline na gusto lang natin makita. Yung mga outline na mga mali, katulad nung nandun sa kanina, yung mga binura natin, huwag na natin kayurin, no? Ang importante dito is lumitaw lang yung gusto nating palitawin na outline. So, yan yung pamamaraan ko kapag nag-i-erase ako ng tapos na artwork, no? Nagpapatong ako ng puti or ng kulay sa ibabaw nun.
Actually, hindi lang yan, no? Meron pang isa, no? Halimbawa na magkaroon ka ng pagkakataon na yung artwork ninyo is hindi mo gusto yung kulay, no? Paano mo i-repair yan, no? Halimbawa naman is napunit, no? Napunit yung isang artwork mo, yung papel mo sa kakagawa mo, paano mo i-repair yan? Ano pa bang po pwede mangyari habang sumasali ka sa contest, habang ginagawa mo? Halimbawa, lumampas yung outline mo, no? Paano mo i-repair yung mga katulad ng ganyan? Maganda na sa panahon ngayon na hindi naman ganun kadami pa ang mga poster making competition, no? Mas maganda na gumawa ka ng isang exercise kung saan na halimbawa nagkaroon ka ng pagkakamali, paano mo siya i-repair? Ano ba ang kagandahan? Halimbawa, alam mo nang i-repair yung mga posibleng mangyaring pagkakamali mo doon sa mga contest na sasalihan mo. Siyempre, hindi ka nakakabahan, no? Kasi alam mo na kahit magkamali ka, alam mo na siya paano i-repair. So sa isipan mo, kalmadong-kalmado ka at nakatuon ka sa planong ginagawa mo, sa artwork na ginagawa mo. Hindi ka nakakabahan kasi nga, kung magkamali ka man, kaya mo na siyang i-repair. Ayos! Maraming nagbibigay sa akin ng mga artworks nila, no? Nagsisend sa akin sa Messenger, kahit nga minsan sa Instagram, nagsisend din sa akin ng mga artworks nila. Tapos tinatanong nila, Sir, bakit po natalo yung gawa ko, no? Kung papakita ko po sa inyo yung mga ibang artwork, tapos i-compare nyo, sir, mas maganda at mas marami naman akong elements na nailagay at tugma-tugma dun sa tema, di ba? Pero sir, bakit kaya hindi nanalo yung artwork na isinali ko? Alam mo, isa sa mga makakapagpanalo sa'yo is magkaroon ka ng sarili mong style, no? Maganda kasi na meron kang sariling style kasi sa dami-dami ng nakikita nilang pare-parehong kulay or kaya outline, kung meron kang sariling style, lulutang yan, no? Kapag lumutang yung artwork na yan, mas makukuha yung attention nila at matatandaan nila yan at kahit ano pa man, talagang sigurado ako ipapasok ng mga judge yan sa mga first, second, or third, no? Baka nga sa champion, ikaw pa yung makuha kasi kakaiba yung style mo. So maganda, meron kang sariling style sa paggawa mo ng mga artwork mo. Ayos! Ito, isang magandang tip to, no? Lagi nyo itong tatandaan at wag nyong kalilimutan, no? Ito yung always have a goal, no? Kailangan meron kang goal every time na gumagawa ka ng artwork mo, no? Sige, sabihin na natin, alam mo na yung drawing mo, alam mo na yung kulay na gagawin mo, pero this time, kailangan meron kang goal. Pero this time, meron kang goal habang ginagawa mo yung artwork mo. Halimbawa, ano ba yung mga goal na yan? Mabilis. Oh yeah. Tama. Kailangan mabilis kang magkulay. This time, sa pagsali ko sa mga contest na to, kailangan mabilis ako magkulay, pero maganda pa rin ang resulta. Kailangan, halimbawa naman is, mabilis ako mag-outline. Kailangan mabilis ako mag-outline, pero malinis at maganda pa rin yung outline na gagawin ko. Halimbawa naman is, kailangan mabilis ako matapos, no? Oh, yeah. Kailangan 30 minutes before the deadline or yung time limit na ibinigay sa amin, matapos ko na siya, no? In 30 minutes, no? Alam mo yun, yung mga goal na yan, makakatulong yan sa'yo, no? Kasi nadidisiplina mo yung sarili mo. Kasi halimbawa, yung binigay kong goal na pagiging mabilis, kahit na mabilis ka, maganda pa rin yung artwork na naipoproduce mo. Ibig sabihin, nagle-level up yung mga artwork na isinasali mo sa mga contest. Oh yeah. Ayos yan. Bago ko ituloy ang video na to, malapit na tayong mag 15,000, no? Pero actually, hindi ko tinatarget yung 15,000 na yan, eh. Tinatarget ko is 100,000 subscribers. Kayang-kaya ba yan, no? Kung kayang-kaya yan, mga kakalyo, baka pa pwede mag-comment ka sa baba ng hashtag Kaya Kakalyo 100k sub. Oh, medyo mahaba pero kayang-kaya yan. At mangyayari lang yan kung magsusubscribe ka sa aking channel. Sana mag-subscribe ka sa aking channel at pindutin mo na rin yung all, no? Para ma-notify ka every time na meron ako mga bagong videos katulad nito. At pindutin mo na rin yung like para mas marami pang makapanood, no? I-share mo na rin tong video na to. Mag-comment ka rin sa baba kung ano pa yung gusto mong makita na mga artworks, mga tips, at kung ano mga team yung gusto mong makita sa mga susunod nating poster making artwork, no? Maraming salamat! Punta na tayo sa video ulit. Tuloy na natin. Sana dumating yung pagkakataon na kapag sumali ka sa isang contest is hindi ka na natatakot o hindi ka na kinakabahan, no? Pero paano mangyayari yun, no? Kasi ako, kahit minsan, nangyayari pa rin sa akin yan, no? Lalong-lalo na kung bago yung gagawin kong artwork, no? Etong tip na to is maganda na gawin mo para hindi ka kabahan sa mga gagawin mo pang projects, no? Kailangan meron kang system, no? Sa bawat system or bawat artwork na gagawin mo,
halimbawa poster making yan, meron kang system na sinusunod, no? Uunahin mo muna yung sketch, Oh yeah. susunod, tapos tatapusin mo lahat yung sketch, and then susunod mo yung outline, and then color, and then retouch. Yung 4 na step na yan, no? Sir, yun din naman yung ginagawa ko. Posibleng ginagawa mo yan, pero minsan, tandaan ko, minsan kahit nagkulay ka na, bumabalik ka pa rin dun sa outline. Di ba? Nangyayari yan at maraming guilty dyan. So maganda kung meron kang system na konkreto, no? Sa simula pa lang, hindi mo na babalik-balikan yung system na sinabi ko, no? Halimbawa, kapag gumawa ka ng sketch, diretso ka na agad sa outline, and then pag natapos mo yan, diretso ka na agad doon sa pagkukulay. Hindi ka na babalik doon sa sketch, mag-i-sketch ka na naman kasi nagkamali ka, or kaya aayusin mo na naman yung outline, no? Maganda na itatawid mo yung mga proseso na yan nang hindi mo na binabalik-balikan. Oh, Yun ang magandang sistema. Hindi bumabalik sa mga nagawa mo na. Kasi sa pagkakataong yan, pag nagawa mo yung mga yan, nasa-save mo yung time mo at nagagamit mo ng maayos yung time mo para makapag-produce na magandang artwork. Para sa akin yun yung isa sa mga tip na talagang makakapagbigay sa'yo ng confidence, no, kapag gagawa ka ng isang artwork, no, is yung meron kang sistema na nasa isip na alam mo na halimbawa pag natanggap mo yung isang project, is hindi ka nakakabahan, no, na hindi ko kayang gawin to. Kasi nagawa mo na siya at nabuo mo na ng maayos 100% na perfect mo na yung system para doon. Imagine that, hindi ka nakakabahan, dire-diretso ka na sa pagkasali ng contest, no? Unlimited na yun, no? Wala ka nang aatrasan eh. Kasi alam mo na yung sistema at nabuo mo na sa isipan mo. Okay, pumunta na tayo sa pinakahuling tip natin, no? Actually, ito yung pinaka-importanting tip, no? Sa simula pa lang, dapat alam mo tong tip na to, no? Ito yung tip na talagang habang ginagawa mo yung artwork mo, pwedeng masira yung pwedeng masira yung concentration mo kasi kinukumpara mo yung gawa mo sa iba. So, ang tip number 5 natin is, huwag mong ikumpara yung gawa mo sa iba, no? Kalimitan, maraming artist ang guilty dito, no? Lalo na yung mga dati na sumasali, di ba? Kapag nakita nila yung mga nanalo doon sa mga first and second or third prize, kinukumpara nila yung artwork nila doon, no? Ang nangyayari tuloy is pinanghihinaan ka ng loob kasi baka hindi na po pwede yung ginagawa ko kasi yun yung mga gusto na niya judge, no? Na manalo, no? Wala namang masama doon. Ang problema lang doon is yung nalilimitahan yung kakayahan mo na magkaroon pa ng improvement sa gawa mo kasi naibabatay mo yung kalakasan mo doon sa kalakasan ng iba, no? Kagalingan ng iba. Para sa akin, hindi tama yun, no? Maganda talaga na wag mo ikumpara yung gawa mo sa gawa ng iba, no? Kasi pag nangyari yun, magagaya mo yung gawa nila, no? At hindi maganda yun kasi pag nagaya mo yung gawa nila, hindi mo mahihigitan yung kakayahan mo kahapon kasi nanalo na yun eh. Tapos na yun eh. So maganda is magtiwala ka sa proseso na pinagdadaanan mo ngayon, sa proseso na ginagawa mo ngayon para mahigitan mo pa yung gawa mo kahapon, no? Sige, sabihin na natin hindi naman nanalo yung ginawa ko kahapon eh. Kaya nga dapat na masigitan mo yan, no? At magagawa mo lang yan kung sa simula pa lang, hindi mo na ikukumpara ang gawa mo sa gawa ng iba. Okay? Maraming salamat sa panunood mo sa ating video at sana wag ka magsawa na mag-visit sa ating channel, no? Every week nag-upload ako. Kung medyo nahuhuli man, bumabawi ako sa mga susunod na linggo, no? Dumodoble ako kasi these past days kasi gumagawa rin ako ng mga commission, no? At lahat ng commission na yan, ipapakita ko dito sa ating channel, no? Hanggang sa susunod, paalam, sana meron ka natutunan sa channel na to at sana i-share mo rin sa iba, no, yung kaalaman na to para marami matuto at marami pang magwagi sa mga poster making artwork or contest na sasalihan nila. Hanggang sa susunod, paalam! Bye-bye!